tutulong po sa halain na gagaling ako. Kasi kung hindi dahil po sa ginamit ng Diyos na instrumento, ibinigay sa lupa para gawin niyang instrumento at mapagaling ang lahat ng mga tao. Hindi lang ako, marami mo po siyang natulungan. Yung tao na to na hindi ko akalain, sa isip ko lang na noon nanonood lang ako, kagaya nyo, pero nangyari din sa akin yung experience na-experience ko na din ng mga iba na previous na napanood ko, tapos biglang nangyari na din sa akin. Kaya nagpapasalamat ako ng malaki kay Apo Andiel na tumulong po sa akin para mapagaling ko. At unang-una po sa lahat is yung panananampalataya po natin is kung po natin tanggalin sa Diyos. Ito lang masasabi ko. Unang-una, hindi ko siya kilala. Binigay lang siya sa akin ng dati kong pasyente na ginamot. Siya ay sinaniba ng mga exorcist na yun, mga anumang nilalang na hindi maipaliwanag ng sensya. Siya ay hindi kinukulang, kundi sinasaniban talaga. Nakikita naman doon sa video na talaga siyang ginamot ng Diyos kung paano siya gumaling, nawalan siya ng malay, etc. Hindi namin alam, hindi rin kaya paliwanag ng sensya. Ngayon, pinagaling na siya ng Panginoon, kaya ito lang may papayong sa inyo. Kaya ko siya binibidyuhan, ipinapakita ng aking ama na siya'y pinagaling. At dapat siya maniwala sa ating Panginoon dahil ang Diyos ang naggamot sa kanya, hindi ako. Pangatlo akong sasabihin, lagi lang tayo magdasal at huwag tayong mawala ng pag-asa. Ikatatlo ko sasabihin, huwag po kayong mag-iisip ng masama kahit kanino man. Basta't lagi lang po tayo magtiwala sa Diyos at lagi lang po tayo manampalataya. Lagi po tayong gagabayan ng Diyos at lagi po si Jesus ay nasa puso natin. Hindi niya tayo iniwan kailanman. Kaya ito nilalagay ko to sa video kasi may nagtanong sa akin. Bakit daw ako nag-video ng mga pasyente? Sinagot ko ang tanong niya. Kaya ka pumunta sa amin dahil gagamutin ka ng Diyos, hindi ako magagamot. Pero hindi siya mapagaling ng ibang manggagamot o kahit anumang mga naggagamot talaga na mahuhusay o anumang sensya. Sinabi ko, paano siya gagaling? Sinasaniban siya ng masamang espiritu. Kung siya ay gagaling sa araw na ito, dahil yun ay may sakit siya na ganon, ipagdadamot mo ba yung sakit mo ay gumaling to sa pamapagpalang kami ni Jesus? Kung itong video nito ay may makapanood, halimbawa yung sakit nyon, ay tapos gumaling ka, ipagdadamot mo ba yun sa kapwa mo tao? Ibig sabihin, suklian mo ng kabutihan ng ginawa ng Diyos sa iyo at ibabalik niya higit pa sa inaasa mo ang lahat ng iyong pinagdarasal na maging maayos ang buhay mo at marami kang salapi o anuman ang hinihiling mo. Yun lang po at maraming salamat. Tsaka lang pala dyan. Shoutout pala dyan kay Ate Aida YouTube Tips. Punta pula kayo dyan. Makakamarami kayo ng subscriber dyan. Pati kay RB Aga Bonis po. Yan, kay Ate. Maraming salamat din sa inyo sa pagtulong sa atin sa YouTube. Maraming salamat po. Okay na.